Hello, hello! Magandang tanghali po. Tayo po ay magpre-prepare ng tanghalian. Ang ulam po namin ay ito po, dahon ng ampalaya. Lukanong ulam, dininding na dahon. At ang sahog po niya ay ito, mushroom. Cultured po ito. Ito po yung mag-partner na ulam. Kabute at saka ang dahon na ampalaya. Healthy po ito na ulam. Napakadali pong gawin ang ulam na to. Pakukuluan lamang po natin siya sa patis. Kunting patis. Sasahog natin yung mushroom. So, eto na po oh. Himay na yung mushroom. Lulutuin na natin siya. Ayan na po oh. Ayan, magpapakulo tayo ng tubig. Tapos, ayan yung sahog natin. Dried na hipon. Aramang ang Ilocano niyan. Tapos ito yung ating ampalaya, daon ng palaya at oyster mushroom. So titimplahan natin ang ating sabaw ng patis. At lagyan natin ng konting pampalasa. Ayan. Pakukuluan natin siya. Yan, dahil kumulo na ang ating sibuyas, bawang at yung sahog natin. Yan. Lagay na natin ang mushroom o kabute. Lutong Ilocano yan. Sidsid emireto eh. May Ilocano. Napakasarap ng sabaw nito. Napaka-healthy. Pakukulaan ulit natin. Ayan, okay na ang ating mushroom. Lalagay na natin ang dahon ng ampalaya. Ang technique po, para hindi siya mapait, huwag po siyang i-overcook dahil mabilis maluto ang dahon. Papatayin agad yung apoy. Maluluto na po yan kasi matagal kumulo kanina yung sabaw. At ayan na nga oh. Sarap, ang sarap. Nagimas tiluto nga Ilocano kakabsat. Tapos at dapay ti ang prito nga daing. Yan ang ulam natin. Ulam natin, dininding na dahon ng ampalaya na may mushroom. Tsaka may kamatis tayo dyan at salted egg at tsaka pritong daing. Nagprito yung anak ko. Yan ang kanyang ulam. Ang ulam ko po ay lutong Ilocano. Dahon ng ampalaya. Pag masama po yung pakiramdam ko, masarap po itong sabaw na ulamin. Medyo di okay yung pakiramdam, kaya sabi ko magluluto na ako ng dahon ng ampalaya.
Hindi po siya mapait. Medyo may medyo may sinat ang konti. Dahil siguro sa panahon. Dito sa Maynila, kapag marunong kang magluto, lahat ng klase ng gulay na nasa probinsya, nandito na din sila eh. Kaya lang itong mushroom, pinapatubo ito, cultured. Doon sa probinsya, kusang tumutubo yung mga mushroom sa mga kabute, sa mga dayami, sa saging. Masarap ang kabute sa saging. Sa sagingan, yung pinagtutulan. Namiss ko na yung ulam na ganun. Ang sarap ng sabaw. Daing ito na banak. Tikman natin kung hindi mataas ng alat. Wala nga. Wala silang nilagay na asin. Matis. Subukan nyo rin magluto ng ganun. Ganito. Ang sarap. Ang palaya na may kabute. Tapos meron akong sinahog na dried na hipon para mas lalo pang tumarak ang kanyang sabaw.